focus sa ang akong chicken oil mga langga kasi yan ang i-base natin sa chicken mamaya. So, na-marinate na po ang chicken and then I boiled it for 10 minutes para matanggal yung mga taba-taba pati no kasi nga ang chicken masyadong mataba. And then after I boiled for 10 minutes, i-drain na po natin. Medyo patuyuin po natin siya para mas maganda tingnan kung medyo tuyo-tuyo siya no. So, 4 piraso yan langga and then nandito na yung ating chicken oil. The first thing I did is to cook make the chicken oil. So, while doing that, I'm cooking the rice para pagluto ng ating barbecue mamaya, luto na rin ang kanin. And then naghiwa na rin ako ng ating sausawan mga langga, tomato, chili and onion. And then yan nakakuha na siya, nakaprepare na langga ang mga kuha natin, ang ating chicken no kasi medyo dry na siya. You have to pat it dry para pag base natin sa taas sa skin, hindi masyado matubig. So, I'm using the chicken oil para manuot talaga yung lasa ng chicken sa skin. So, as you see lang very, very beautiful, no? Kasi yellowish. So, yan na yun, Hindi ko na ipakita ang pagpasok ko ng oven kasi nga dahol na sa oras kasi nga umuulan sa labas. Pero okay lang din. Tingnan yung mga langga, Very crispy na ang sa taas niya. But you have to turn it upside down again no kay para maluto pod ang sa baba niya. Pero before that, tusok-tusokin yung mga langga. Tusok-tusokin nyo para manuot talaga ang ang lasa no. Tingnan mo nagadugo-dugo pa kay kasi nga yung sa baba hindi pa nabaliktad. Pag nabaliktad mo na yan, yung nabaliktad papunta sa taas naman yan, maluluto na rin yan kay kasi nga matter of time lang talaga ang pagluto ng barbecue. Supposed to be sa labas nga mga langga ako mag-barbecue kaso nga masama ang panahon kaya indeed na lang sa oven na lang. Kaya tingnan nyo, di ba? Crispy and juicy mga langga. Together with the sausawan. Ang sausawan kasi medyo manghang-hanghang. Mas lalong masarap. Kaya ako mahilig talaga ako sa sili mga langga. So this is it. See? Very crispy. And then my favorite ng chicken is yung puwet. Kaya sabi ko sa husband ko, don't throw the puwet because I love that. So he gave it to me. That's why it's on my plate now. So this is it mga langga, ang mga ganap today. Kahit nagabagyo, sige lang. At least nakasurvive for our lunch today. So yummy food today kasi nga barbecue no, masarap talaga magkain pag masama ang panahon sa labas, masarap magkamay. This is it for today mga langga. Thank you guys for watching. Bye-bye.